the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bogo, La Union, or contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Fantastic Friday! Ayan, kahit patapos na ang week na to, bibigyan namin kayo ng fantastic at tad-tad na mga inspiring stories, balita at update dito sa Cordillera at sa buong Luzon, Pilipinas at buong mundo. Gusto ko yung partner and not just limited to Facebook and our social media channels, mga Car Rangers, we are available on Channel 11, Yes. Channel 13, and soon would be with other channels. So, good morning mga Car Rangers, kasama nyo ang tambalang Sipaw! At ako ang inyong Papa P ang magpapasaya at magbibigay ng iba't ibang stories dulot ay good vibes. Naman, partner, kakulitan at kakwentuhan nyo sabay ng nyong agahan. Syempre, si Kikay. Ginamit ko na yung syempre, partner. Di mo na pwedeng gamitin ngayon. Hindi pwedeng gamitin ng syempre. Ay, At marami pa tayong pag-uusapan ngayong Fantastic Friday. Yes. At nasabi ko nga kanina, kahit patapos na ang week na to, tatadta din namin at bibigyan namin kayo ng mga inspiring stories. Kaya nga, partner. Kasama na dito ang ating barangayan na kung saan merong isang malaking kultura, tradisyon na pinipreserve. Yan ang pagtatattoo. Naman. Traditional Igorot tattooing o yung ginagawa ng ating isa sa mga sikat ng pioneering about it si Wang Ud. Yes, si Apo Wang Ud. And mga Car Rangers, we wanted to give you a broader understanding on why and the reason, the purpose why they want to continue the tradition. And aside from that, mga Car Rangers, we have also one fantastic guest that over time, tatulungan niya yung ibang nasa industriya ng events, pagdedesenyo at pag-make-up as well. So, yan, at itong grupo na ginawa niya, naging platform ito para mabigyan ng avenue ang ating mga photographers. Sabi mo nga, mga models, mga makeup artists, para may showcase nila ang kanilang kakayahan at talento. Lalo na ngayong pandemya. And hindi yan tumigil kahit may pandemic. And syempre mga Car Rangers, today is Friday and you know that this is our Elections Day. At edukasyon patungkol sa eleksyon, sa pagboboto at iba pa. At bibigyan namin kayo ng hint patungkol nga rito. It's all about the game plan. Yes. Oo. Sa game plan, it's all about kung paano mo siya gagawin sa tama. Sabi nga ng ating attorney, binasa ko ang kanyang artikulo patungkol nga rito at pag-uusapan natin yan mamaya. Kaya mga Car Rangers, tutok lang. Kaya huwag nang bibitaw mga Car Rangers dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang tambalang sipaw. At napag-usapan nga natin kanina bago tayo bumalik dito ang Fantastic Friday. Kapag sinabing fantastic, nandun yung kakaiba. Yes. At naibibigay nating way para sa ating bayan, sa iyong sa sarili, sa iyong goal in life. Ano yung mga fantastic na ginawa mo at decision mo sa life. Yes, naging parang magical pa nga when it says fantastic, no, Yes. partner. And ako, I'm just grateful. It's always a fantastic feeling na kahit na marami kang pinagdadaanan, you still wake up. Diba? It means that you're trying. It means that you're trying to be there. Yes, Diba? To exist. Diba? Ikaw ba, Tama. partner? Yes, a fantastic way is have a it's a great mind pa rin, no? Ngayong pandemya, talagang it's a game of mind. Oo, talagang kailangan mo talagang protektahan at maging fantastic pa rin. Oo, kahit anong mangyari. Yes. At may mga tao kasi nga tumitingala pa rin sa'yo at kailangan mo ipakita na you're strong enough Yes. na ipakita. Kaya nga, partner, and sa mga ka-Rangers natin that are watching right Yes. now, good morning and have a fantastic day ahead. Princess Nicole Wow. Carawa, good morning as well. And to Mama Brenda, nakikimama na naman ako. Good morning. And to all our Hong Kong Rangers, yan, nabubulo lang ng very, very light. Of course, Marinel Pahiyag, and to all our RNG babies, good morning and maraming salamat kasi makakausap natin ang iba sa kanila maya-maya lang. At maraming salamat at congratulations sa ating UC graduates, communication graduates to have their Communicary Awards ngayong 14th. Ayan, Wow! Ngayong buwan ng 14th. Ayan, at kay Sir Danta at sa buong Communication Society, congratulations at padayon sa inyong mga talagang sinumpaang tungkulin Kaya bilang nga. media practitioners. Oo, and sa lahat ng graduates for this year, it was a hard Yes. online distance learning, and alam namin how hard you've worked for this one. Kaya maraming salamat. Saludo kami sa inyong lahat. Tama naman. At ito, update naman tayo sa Yes. iba't ibang mga kaganapan dito sa Cordillera. Ibigay na natin, pasadahan na natin yan, partner. Alright, so, mga Car-Rangers, on August 17 rather, Yes. OCD Car will have two one-day webinar with two discussions. Yan. So, At makikita nyo yan dyan sa monitor natin patungkol nga dito sa mga materials natin sa ating disaster risk management. And first is that the first discussion will now be focusing on strengthening the role of women leaders in disaster management. And second is leading the way towards disaster resiliency among the differently abled sectors. So, Ayun. di ba, partner, it's a good way to empower not just women, lahat ng sector of the society, bringing forth in the being ready and resilient Yes. during ganitong disaster. Tama. Malaking bagay yan, lalo na ngayon na yung humarap tayo sa habagat. Habagat pa lang yun, hindi pa bagyo. Talagang ang dami nang nangyari na landslide, rockslide at pagbaha. At malaking bagay ito kapag edukado ka na hanapin kapag mga ganitong nangyayari. Kaya Alam mo mag-adjust sa mga bagay-bagay. True naman. And mga Car-Rangers, kasi we wanted to be ready and prepare hindi after the wrath Yes. It's before the wrath. Kasi doon naman magsa-start yung pagiging wasto natin and being fantastic in that way as well. Yes, diba? of course. At indeed, ito pa, meron pa tayong update patungkol sa ating CVAW. Patuloy naman ang vaccination ng ating rabies vaccination patungkol nga rito. At meron tayong mga dates of vaccination. At ito, ating vaccination, makikita nyo sa ating monitor ulit ang ating vaccination schedules. But before that, mga Car-Rangers, for those that are interested to join the webinar, just go ahead and have yourself registered to their link, and that would be found in the OCD Car. Yes. Ayan, nakita nyo yan at atin na talaga umarangkada ang ating mga miyembro ng ating OCD Car. Yes. At nasabi nga, nakausap natin last time si Sir Harold Leasing. Yan. At ito na, punta na tayo sa partner, vaccination. bilang fur daddy, I know you're excited about it. Yes. So, yung vaccination schedule natin is 16, 17, Yes. 18, 19 ba, partner? For August 16, we will have Barangay Military Cutoff, Imelda Marcos. Happy
Homes, Old Lukban. Naman, And partner. August 17 naman, South Central, Aurora Hill, East Bayan Park, West Modern Site. Wow naman, And partner. August 18, Cabinet Hill, Santo Tomas Central. And lastly, August 19, Barangay Yes. Yes. Oo. And mga Car-Rangers, Yes. please bring your vaccination record card. Sorry for the monitor. Hindi Of- po yan yung pinag-uusapan po natin. That's for That's for our vaccination. vaccination. Sorry for the inconvenient, mga Oo. Ka-Rangers. Again, we just wanted to please bring your vaccination record of Yes. your fur babies. Baka Oo. makalimutan natin, mga Car-Rangers, and that dogs and cats that are at least 3 months pregnant and sick will not be vaccinated. Yes, oo. However, pero we can wait after that. And partner, ikaw ba, sobrang malaki ba yung epekto ng having our babies, fur babies Of vaccinated? course. It's your responsibility as a fur baby, fur daddies or fur parents. Kasi kailangan mo pa rin naman i-check lagi at responsibilidad na kumuha ka sa pagdedesisyon pa lang na pagkuha pa lang na isang trabaho, isang work of being a fur parent. Malaking bagay yun. Oo, gusto ko yan, partner. Kasi the thing is that minsan nakakalimutan natin itong mga to porket akala mo, nakuha mo na kasi yung, syempre, you Yes. got the pet na. So parang nakakaligtaan natin. Anyways, mga Car-Rangers, punta naman tayo for our vaccination schedule vaccination for today. schedule. Oo. Updated COVID-19 vaccination schedule August 13, 2021, Friday ngayong araw na to, Yes. 8 a.m. to 2 p.m. And for our vaccination, SB One 1 parking, parking. yes. And first dose Sinovac 8 a.m. to 1 p.m. at 1,500 doses with stub A4 and A5. Yes, partner. And yung kakadugtong niyan is Yes. between 1 to 2 p.m. naman on the same day. Today, mga Ka-Rangers, August 13, are A1, A2, A3, and residents from the following district health only, which is Atab District Health, City Camp District Health, and Irisan District Health. At ito pa, for our vaccination site sa UB Gym, Yes. we will be having our 8 a.m. to 10 a.m. with stub, the A5 indigent population, 500 with stub only. And 10 a.m. to 2 p.m., no stub needed until supply last. Naku. Paunahan yan. At Oo. ingat-ingat po tayo dyan and always observe by physical distancing sa A1, A2, at A3. Oo. However, for our A4 category, wala po muna tayong schedule. However, residents from the following district health, covering Engineers Hill District Health, Scout Barrio Pacdal, and Mines View District Health. So, pila-pila na, and don't forget your QR code. That will make everyone fantastic today. Kasi shorten niya yung process, di ba, partner, when you have Yes. your QR code ready already. Oo. Ayan Ready na. already. At ngayon nga, aariba din ang ating morning balitaktakan news correspondent sa iba't ibang Naman. lugar ng Pangasinan. Makakausap natin si Christine Flores sa kabilang linya ng telepono patungkol sa isang programa ngayon para matulungan ang ating mga kababayan ngayong hinaharap nating pandemya. Naman. Ayan, makakausap natin si Christine. Good morning. Patuloy pa rin sa bayan ng Alaminos City ang Tupad Program o ang Tulong Pangkabuhayan sa Disadvantaged Displaced Workers. Ito ay isa sa mga programa ng Department of Labor and Employment, katuwang ang LGU Alaminos City. Ang mga benepisyaryo ng nasabing programa ay ang mga nasa informal sectors, kabilang ang mga underemployed at mga nawalan ng trabaho dahil sa pandemya, o ang mga may trabaho ngunit hindi sapat ang kita para sa pamilya. Ayon kay Rodora Dingle, Field Office Head ng Dolly Western Pangasinan, mayroon ng higit sa 700 ang unang batch ng mga benepisyaryo ng Tupad Program sa Alaminos City mula Enero. Naayos na ang mga kinakailangang dokumento at kasalukuyang nasa proseso ang sweldo ng mga benepisyaryo. Christine Joy Flores para sa Morning Balitaktakan. Dumako naman tayo sa isa pang good news, diba? We have continued fogging activities sa Malasiki, Pangasinan. Ito ang balita ni Kristen May Terado.
Magandang umaga, Shikaina. Dahil walang pinipiling panahon ng sakit na dengue, ang Malasiki MDRRMO tuloy-tuloy ang isinasagawang fogging activities. Mula noong Hunyo hanggang sa kasalukuyan, patuloy ang fogging operations sa iba't ibang barangay, pati mga paaralan at maging mga establishmento. Ayon din sa lokal ng pamahalaan, kapag may naitalang kaso ng dengue sa barangay, maaaring mag-request ang mga residente ng fogging. Kailangan lamang ipadaan ito sa punong barangay at siya na lamang ang magpaabot ng request sa MDRRMO. Panawagan din sa mga Malasikinians upang maiwasan ang dengue, panatilihin ang paglilinis sa kapaligiran at ugaliin ang 4 o'clock habit. Pagsapit ng alas 4, sundin ang 4S kontra dengue. Search and destroy breeding places, secure self-protection, seek early consultation, and support spraying to prevent impending outbreak. Yan ang ganap dito sa bayan ng Malasiki. Christine May Tirado para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat, Christine, sa good news na yan. At dadagdagan pa natin yan ng good news dahil madadagdagan din ang vaccination at vaccine sa ating Pangasinan naman. Ayan ang kwentong good news ni Irish Kawili. Irish? Good news muna tayo, Sipaw. Malugod na tinanggap ng bayan ng Sual sa Pangasinan ang 1,000 doses ng AstraZeneca COVID-19 vaccine. Ito ay donasyon ng isang kumpanya sa bayan kahapon. Wala umanong pinipiling prioridad ang alokasyon ng vaccines na ito ayon sa alkalde ng bayan na si Mayor Liseldo Dong Kalugay. Ang lahat ng nais magpabakuna ay pwedeng maturukan nito. Hinikayat naman ng alkalde ang mga residente ng bayan ng Sual na huwag matakot magpabakuna lalo na't proteksyon nila ito laban sa COVID-19. Nagpapasalamat naman ang bayan ng Sual para sa kanilang bakunang natanggap. Irish Kawili para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat, Irish Kawili, dahil sa inyong good news na yan. O, di ba, partner? Good morning naman mga ka-RNgers. Maraming salamat and we're looking forward to hear more of you in the next few days. Yes. At ang dami nating mga Pangasinan reporter na talagang bigay todo kahit ngayong pandemya. Alam mo nga, nandyan sila para ibigay ang dekalidad at update sa iba't ibang news sa ating Luzon. Yes naman, partner. At ngayon nga, makakasama natin sa ating barangayan ang isang, alam mo yung panahon na talagang you want to have preserving the culture. Yes. Ito yung panahon kasi dito namumulat natin sa ating mga bagong henerasyong kabataan yung tradisyon ng pagtatatu. Yes, partner. And I for myself, I believe that iba kasi ang impact ng preserving of our culture. Sino pa nga bang mag-aalaga ng kultura at tradisyon natin kung hindi tayo? Partner, excited na ako dito. Ang ganda nung sinasabi nating culture bearer. We are the future culture bearer. At ito na, hindi natin patatanggalin na ang ating traditional Igorot tattoo artist na si Miss Amin Achur. Ayan. Good morning. Good morning. Yes. Good morning, Miss Narinig Amin. ba ako? Yes, ma'am. Good morning. Okay, Yes. okay. Apo, at kamusta naman po, Ma'am Amin, patungkol nga dito sa ating traditional na pagtatatu? Kamusta ang ating pagpipreserve at ano maginagawa natin? So, ayun. Tuloy-tuloy pa rin naman tayo actually hanggang ngayon sa kalagitnaan ng pandemic. Of course, sa mga turista, medyo bawal lang turista ngayon and lesson na yung client natin for tourists. Pero when it comes to local, ayun, parang establishing na rin yung tattoo culture natin sa local kasi this time, ito na rin yung panahon na or realization na may pakilala yung traditional culture natin sa local. Kasi like dati, more on tourist yung mga nagiging kliyente natin. So ngayon na pandemic tayo, tuloy-tuloy pa rin yung pag-preserve, which is inuuna natin yung sa local people natin sa Baguio. And Miss Amin, tama naman, di ba? We should establish this one. But personally, Miss Amin, gusto naming malaman,
paano ka nagsimulang mag-tattoo at sino yung naging pinakamalaking influence mo? Okay. Ayun, lumaki din ako sa Butbut tribe, which is yun yung nakalakhon kong kultura. At natuto ako since 2016 at syempre sa panonood din ng process sa pinakasikat at pinakakilala na oldest mambabatok natin na si Wang Od. So, siya talaga yung naging main influencer ng lahat kasi sa kanyang generation, siya yung pinakalas na nagtatattoo sa aming tribe. Tama ba, Miss Amin? Is it the Butbut tribe? Tama po ba? Oo, Butbut tribe. Yan. Kasi Kalinga, personally oo. po, Miss Amin, I was able to see a first-hand glimpse of what she does and probably have met you as well noon. And Miss Amin, Yeah. kasi nabanggit nyo rin kanina na nag-focus lang tayo sa turismo. Ngayon, we wanted it to be culture-based, yung turismo natin. Yes. And part ng kultura na yon ay ang tattooing. Gaano kahalaga naman ang tattooing as part of our culture para ma-entice ang ating mga turistang malaman ang totoong storya ng pagtatattoo? Of course, naman. Napakahalaga nito kasi based from historical basis, ito yung kaugalian natin na kailangan talagang mai-preserve, may pagpatuloy kasi naka-connect din dito ang mga textiles natin which is yung ginagamit sa mga pattern. At may mga significance naman yung mga designs natin when it comes to men and women. Of course, may kanya-kanya rin silang meaning. Ang bawat symbol natin ay may kanya-kanyang meaning. So, ayun yung mas may preserve sana na malaman din ng mga tourists and of course, hindi lang tourists or pati sa mga local natin na traditional tattoo has its culture itself. Na hindi lang tayo nagpapatattoo dahil gusto lang natin to dahil kakaiba nga siya, dahil traditional ito. Pero nagpapabatok tayo kasi nare-recognize natin ang preservation ng tattoo culture ng Cordillera, which is napipreserve natin ito through having traditional tattoo on our skin. Ayan, tama naman po yan, Ma'am Amin. Ang pagbabatok ay malaking halaga Yes, at parte partner. ng kultura ng Cordillera. At Ma'am Amin, sa iyong pananaw naman, anong kahalagaan na nape-preserve natin din ito sa ating mga barangay? Kasi nasabi mo nga, maganda ito for our local tourists. It's a tourism way to Yes. papromote nating kultura. Pero paano po natin magagawa ng paraan? At malaking bagay po ba na magkaroon ng mga proyekto sa mga barangay naman at ang mga ganitong mga advokasya to preserve our culture through tattooing? Okay. Siguro for me, as ang pananaw ko bilang artist, mas maigi magkaroon tayo ng mga, para mas ma-preserve na natin yung traditional culture. Dapat magkaroon sana tayo ng educational approach about it. Kahit konting workshop about sa histories ng tattoo culture natin. Kasi kahit tayong mga Igorot, hindi lahat ng mga local Igorots kilala ang tattoo culture. So, kulang pa rin yung pagpapaintindi kung ano ba talaga ang meaning o ano ba talaga ang kahalagahan ng tattoo. So, ayun, mas magandang yun ang gawin kasi mas nai-introduce natin yung tattoo culture through histories. Yun nga po, Yes. Miss Amin, kasi ang mga disenyong ginagamit sa pagtatattoo ay nature-based, which is yun yung kilala tayo sa Cordillera region. Miss Amin, this is a pressing issue ngayon, and ito yung in connection with Apu Wangod or Fangod regarding with isang YouTube or content provider. Miss Amin, ano naman yung stand mo dito? And ano yung gusto mong plead sa mga tao para lalong maintindihan ang kultura ng pagbabatok or pagtatattoo? Ayun. Ayun nga, kasi very controversial yung issue nila Wang Od at saka Nas Daily, ano, yung pagkakaroon sana ng course, which is for me kasi labag naman yun talaga sa batas ng intellectual ng community kasi dapat talaga
hindi lang si Wang Od ang may consent nun, kundi dapat the whole Kalinga or the whole community of the Kalinga. Kasi that's a kultura, hindi siya dapat ipagmamayari ng isang tao. So for me, anong tawag dito? Tumalat yung isa pa naman kasi yan. Ayun, I stand for the culture naman na when it comes to workshop or ayun, sa pagbibigay ng workshop, dapat naman talaga na community ang magbigay nun. Kasi yung knowledge sila yung nakakaalam nun eh. Yes, at ayan, maraming salamat dahil sa ganitong mga pressing issues talagang meron tayong stand for it. At malaking bagay ito, lalo na kultura ang pinag-uusapan natin. At Ma'am Amin, ano naman po ang gusto nyong sabihin sa ating mga aspiring youth at sa mga kabataan natin ngayong henerasyon sa kahalagahan ng ganitong pagpe-preserve at anong mensahe mo sa kanila? Actually, for me, sa mga kabataan natin which is into culture, at sa mga sa mga kagaya ko na mambabatok din at the same time. Una muna sa mga fellow mambabatok na kagaya ko ng mga young generations, which is pagpatuloy lang natin yung pag-preserve and of course be an inspiration sa mga people to preserve the tattoo culture in the future. Kasi kailangan nating maipasa yan to generation. So, ayun, mag-stick lang po tayo sa definition ng culture to ma-preserve. And of course, sa mga fellow youth na gusto magkaroon ng tattoo din, kailangan maging, muna tayo, anong tawag dito? Mas kilalanin muna natin yung culture para if ever we have our plans to have traditional tattoo, of course, maging ready ka. Kasi yan ang dadalhin mo eh. You can be a culture bearer as well. Tama naman. Simple tattoo can be symbol of a culture bearer. Yes, ma'am. I second the motion kasi parte mo ang tattoo mo and it signifies you, your soul in it. Miss Amin, meron pa tayong gustong i-promote, imbitahin ng ating mga Car Rangers, and syempre, sino yung mga gusto nating pasalamatan? So, ayun. I have a page kung gusto niyo i-follow yung page ko. Amin, the traditional Igorot tattoo artist. Doon po ako nagpo-post ng aking mga designs na ginagawa ko. And, ayun lang sana ipopromote ko. And maraming salamat din sa Morning Balitaknakan dito sa RNG Northern Luzon sa pag-invite sa akin for this morning. Yes, maraming salamat Ma'am Amin dahil sa iyong advokasya at patuloy na pagpadayon sa ating kultura sa pagtatattoo. Yes naman. And thank you, Miss Amin. Ayan, at ngayon back to back na natin, bibigyan na natin ang kanilang, sa ating mga Ka-Rangers, ang talagang Biyernes Sining Biyernes Sining din Talagang we're celebrating different culture, different art na patuloy nating paliliyabin pa dito sa Cordillera. Yes naman. It's a fantastic Friday nga talaga, no, partner? Sige na, I'm excited to know this next guest. Makakusap natin ang head ng The Style Image Reinvented, our architect, Johnner Don Hardinel. Good morning! Hello, good morning, Sheki and Pao, and good morning sa ating mga online viewers and sa mga nanonood sa ating mga local channels. Good morning, tapos binabati ko rin lahat-lahat ng mga family and friends natin na nakatutok ngayon. Wow naman. Maraming salamat, architect, dahil sa ganitong usapan natin. Talagang pupunoy na natin at ibibigay na natin. Kanina nakausap natin ang isang tattoo artist. Ngayon, talagang itong si architect, ating architect Johnard, binigyan ng platform ang ating mga artist din tulad ng photographer, models, at mga fashion designer sa kanilang advokasya. Architect, kamusta po ang ating proyekto, mga projects, at itong mga ginagawa po natin sa The Style Image Reinvented? Okay, so for now, I'd like to share na it's quite a surprise that we were able to continue and, considerably thrive dun sa mga activities and events na nagagawa natin dito sa Baguio City, despite the pandemic.
No? And yes, our objective of reinventing the image of each individual, including the youth, through fashion events and activities still continues for almost 14 years now. And we are very proud that yung mga nakakasama natin, those who are starting with their interests and creative endeavors, nakikita natin na pinopursue nila, no, as a full-fledged artists and professionals in fashion design, photography, modeling, hair and makeup, and all allied artistic disciplines. And recently lang, no, we just held our last event. No, we had this fashion lab in fashion love, no? Well, basically fashion, our love for fashion. Nagkaroon tayo ng showcase of local products and even services, and we also invited fashion groups as well in the city of Baguio, not limited to the style image reinvented. So mas kumbaga inclusive tayo in celebrating our local fashion and beauty fashion community, and not only in fashion but also in the field of arts as a whole. Kaya nga, Sir Jonard, it's a architect rather. Napakalaking yung nagagawa ng mga to, lalo na for our youth. And Sir Jonard, how does this program and platforms enable the youth for their mental capabilities and syempre sa pagiging designer and creative as well? Well, basically, when we talk about mental health, kasi, especially now that we are confined in the four corners of our houses, or maybe limited tayo sa paglabas-labas, expressing ourselves through our creative juices, no? Tapos nilalabas natin yan through activities like in the fashion, arts, even in music, in any interest that we do. Very important siya in order for us to balance sort of, no, para hindi tayo hindi ma-develop yung sort of anxiety natin. And what's beautiful about our activities and events in the Digital Image Reinvented is that of course we push this through because we need to pursue, we are in the pursuit of creating the better normal that we want to picture out, no. Hindi pwedeng forever na tayo nakakulong and so on. With proper health protocols, practicing safety precautions, we can go out. We can still do what we want to do in life. We can still pursue our interests, and that includes modeling, fashion, yung mga nabanggit natin na activities with our fashion group, no. And lastly, when we say mental health, kasi it is really important for us to take care of it, no, especially sa mga kabataan ngayon, kasi kapag pinabayaan kasi natin itong maliliit na issues, no, nagkakaroon na exponential effect. We don't know what the repercussions will impact these children tuloy, yung mga youth natin, as defined by UN Youth, no. Youth kasi is around 15 years old to 24. So, yung mga kabataan natin, Ilocano, no, agtutubo, di ba? Yeah. Yes, architect. And architect, we just wanted to check also, how does this program includes or pushes inclusivity, as what we've seen that we have opened it for ventures for our LGBTQ community? Yes, very sensitive yung topic about inclusivity. And when we say inclusivity, we acknowledge sorts of regardless of what race you are or your sexual orientation and so on. No? Nabanggit mo na rin yung LGBTQ community. Being part of the creative environment of in the field of artistry, no? When you say inclusive, you acknowledge and celebrate these people as well, or regardless kasi of the tags, no. We need to acknowledge that, and we need to celebrate that based on what you on what you are capable of and what are the potentials that you want to pursue later on, no. But at the same time, sabi ko nga, very sensitive ito. With us kasi, with the style image reinvented, is that, or let's say in fashion community as a whole, this field or let's say this industry is very critical. Maraming criticisms, bashings, maraming puna, and we need to acknowledge that as well. Yes. No?
we need to see to it that there is a thin line, there is a line between celebrating your interests and having this as a business or as a profession. Sabihin na natin, we need to be inclusive, but at the same time, we need to respect preferences and choices. You're right. Yes. Indeed. Architect Jonard, patungkol nga rito, talagang malaking issue to. At buti, the first thing na ginawa nyo is acknowledge it. Yun yung Yes. pinakamaganda na alam natin kung ano yung limitasyon patungkol nga rito. Kaugnay nga, our architect, how does the style image reinvented makes an impact sa self-development naman ng kabataan, lalo na sasabi mo ang ating mga models is nasa range of that. Yes, let's talk about not only models but also photographers, Yes, makeup yes. artists, and Oh, designers. artists. No, yung mga itong mga kabataan kasi na sinasabi natin, ito yung this is the period wherein very bold sila, no? Very adventurous and very curious. And through our activities, yung mga nakikita kasi on screen, on social media is that kung ano yung how fashion is perceived to be glamorous, to be all beauty, to be celebratory in the field of arts. But the most important thing is that everything behind the limelight or behind the stage and runways, doon tayo nagkakaroon ng trainings and workshops and yung mga behind the scene activities like of course socialization wherein they're able to connect to each other and they're able to socialize and share their interests, their insights as well, and we continue to make it into a fruition. Kailangan magkaroon siya ng sense and later on to uplift kung ano yung mga magaganda na gagawa nila or ano yung mga advantages, kung ano yung mga assets, let's say, na na-identify natin sa ating mga kabataan, kung magaling ka sa modeling, magaling ka pala sa photography, magaling ka rin pala sa makeup at saka sa fashion. And later on, we need to, yun nga nabanggit natin kanina, that we need to acknowledge our weaknesses as well through our activities, no? Kung ano yung, itong activity na to, kailangan mga tall runway models talaga. So you need to acknowledge that, okay, maliit pala ako. So there is a platform, there is another channel for me to celebrate my my features na maliit ako or malaking tao ako or foreign looking ako or Cordilleran looks ako. So meron tayong mga proper channels for them para i-assign sila sa mga activities na yon in order to not to create false hopes, no. Minsan kasi nakakatakot yun eh. Isasalang mo sila ng isasalang, mali pala yung pinagsalangan nila. Yun. So tamang responsible channels lang for them to showcase. Tama naman. Sir Jonard, kami ni Paul, cute looking lang kami. Pwede ba kami doon? Oo. Alam nyo, kayong dalawa. Artista kayong dalawa. Dapat more celebrity looking kasi kayo eh. Ganon ba yun? Sir Jonard naman. Well, thank you, sir, for at least putting the assets of the youth into something na alam mo kasi where is their strengths. Sir Jonathan, how do you encourage the youth to be part of this program? And ano yung mission nyo? What is your greater mission out of this? You know, I've said a while ago is that our main goal is to kasama sa tagline namin, Image Reinvented, to reinvent the image of the youth, boost their potentials, whatever the potentials they have, not only limited to modeling, no, we also have fashion design and other fields of the arts, and even of course, no, gaya ko, na nag-end up ako into architecture, no, one important thing is that personally is na-experience ko itong mga to be a model, to do makeup, to do design, photography, and all, in order for me to understand these interests of young people as well, no. And yes, huwag kayong matakot. Yung mga kabataan natin, huwag kayong mahiya or matakot. If you think if you think that you are good into something, then look for channels. We are very fortunate that we have the gift of the internet already, no, and are using the internet and social media platforms and channels as well responsibly, and look for the right people. I'm not saying na yung DS lang, no, yung style lang, pero look for right people for you to help you as well, and to create your own circles, and later on to celebrate
the field that you are very interested with. Yes, Yes opo. naman. Architect, maraming salamat. At sabi nga sa isang viewers natin, sabi ni Sir Eric John Garcia, very well said, Architect. Oo nga. May gusto po ba? Oo. May gusto po ba tayong pasalamatan at i-promote pa at sa ating grupong This Style Image Reinvented? Alright, so first up, pwede bumati? Bati muna ako. Sige Okay, po. so batiin ko lang yung mga kasamahan natin sa United Architects of the Philippines Baguio City Chapter. Kasama namin si Architect Lian Austria, na isa sa mga sikat na vloggers natin na Baguio-based. Also, our SLU Architecture Faculty, and also, of course, our family in the Style Image Reinvented. So you can follow us for our activities and events and all the announcements that we do. We do it in our social media channels. Just look for our username. It's The Style Models, DESTIJL Models. That's facebook.com/The Style Models, Instagram, and Twitter. And don't forget, I'd like to campaign to everyone that we need to support local. We need to love local. And how we do that? How do we do that? We patronize local, may it be products or services, and we engage ourselves in the creative field in our world in order for us to celebrate the beauty of everything that we do in life. Yes. Thank you. Wow. Talagang fantastic Friday ngayon, Architect Jonard. Maraming salamat Opo. sa encouragement Maraming at sa salamat. inyong great avenue Kaya of nga. showcasing talents. Thank you, Architect. And ang dami niyong natulungan dito. And also, maraming salamat for everything that you do for our locals as well. Ingat lang po. Salamat. Thank you. See you soon. Wow. Yes, back-to-back fantastic guest. Talagang babaguhin ko. Biyernes Sining Celebration. Kaya nga, Oo. di ba, partner? Kaya mga car-enders, hindi pa natatapos yan because we are not yet done for a fantastic Friday. Di ba, partner? At marami pa tayo na huwag kayong bibitaw dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin naman nagbabagang balita. Ngayong umaga, ito ang Morning Balita. Antigen test result hindi mo natatanggapin sa syudad ng Baguio. Narito ang detalye ng balitang ito. Kung hindi pa fully vaccinated, ang bitbit na antigen test result ay walang saysay sa Baguio. Base sa Executive Order 95 Series of 2021, ang mga aakyat sa lungsod na mula sa mga lugar na ECQ, MECQ at GCQ with heightened restrictions ay kailangang magpresenta ng negatibong RT-PCR test. Sa Baguio, we need to be proactive about it. Kaya talagang itinaas natin yung ating border control level by also requiring na dapat definitely RT-PCR
ang swab test prior to travel, especially coming from these areas. So for the other areas naman na nakikita namin na nasa MGCQ, then pwede pa namin, tinatanggap pa naman namin yung kanilang antigen test, either they be swab tested here or do sa original travel, provided that they are apples. Magtatagal ang kautosang ito hanggang sa Agosto 15. Tuloy-tuloy din ang pagharang sa pagpasok ng mga turista at mga mayroong non-essential travel sa mga border checkpoints sa lungsod dahil sa paghihigpit. Kahapon, nakapagtala ang Department of Health ng panibagong 12,000 na kaso sa buong bansa. Paniniwalang epekto ito ng Delta variant. Kaya nagdeklara na ang ilang bayan sa Luzon ng MECQ kagaya ng NCR dahil sa paglobo ng kaso. If we got hold of the information about the 12,000 na nangyari kahapon, mga cases kahapon, may mga cases na may mga provinces na tayo and cities that have already registered an alarming daily number of cases every day, or daily number of cases. Meron ng 1,000, meron ng 200. In fact, dito lang sa malapit sa atin, maabot na sila ng mga 200 plus. Pinaghahandaan na ng mga pagamutan sa lungsod ang pinangangambahang pagsipa ng kaso ngayong Agosto. Sa One Hospital Command ng Department of Health, papalo na sa 71.12% ang occupancy rate ng mga pagamutan sa lungsod. Ibig sabihin, may natitira pang 30% ng mga hospital bed ang mga pagamutan upang mag-admit ng mga pasyente. Noong nakarang linggo, inaprubahan na ng Sangguniang Panglungsod ng Baguio ang 8.1 million pesos para sa paghahanda ng mga pagamutan. Dumako naman tayo sa Dagupan City na italang pinakamataas na bilang ng bagong kaso ng COVID-19. Narito ang balita. Nito lamang August 10, 31 positibong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Dagupan City. Ito na ang pinakamataas na bilang ng bagong kaso ngayong taon. Kaba ang hatid nito sa bawat Dagupenyo. Magkakaroon na naman ng possible lockdown, which is makakompromise na naman yung mga businesses. Tapos, hindi lang yun yung mga apektado, pati yung mga trabaho ng mga normal na tao dito. Siyempre, pagbabawalan na naman sila lumabas. So, nakaka-anxious yung ganitong situation na naman na tumataas na naman yung kaso ng COVID-19. Paalala ni Mayor Mark Brian Lim, iba yung pag-iingat, lalo na't nariyan ang banta ng mas nakahahawang Delta variant ng COVID-19. Pinakadelikado rito ang mga edad 1 hanggang 3 taong gulang. Iniiwasan po natin yung sitwasyon kung saan mauubusan na po tayo ng lugar sa ating mga quarantine facilities. Iniiwasan na rin po natin yung sitwasyon kung saan ang hospital beds allocated for COVID-19 patients sa iba't ibang mga hospital sa syudad ay maubusan. At kung mayroon pong mangangailangan ng medical attention na ating kababayan sa isang hospital, ay wala na po silang makuha. Base sa inilabas na hospital bed capacity ng PIO Dagupan, nasa 82% na ang utilization rate sa pampublikong ospital, habang 60% naman sa mga pampribadong ospital. Ang quarantine facility naman ng lungsod ay nangangalahati ng 15 nurses. Sa mga interesado, magpadala ng resume. Alkalin, tumambad ang 4 na malalaking pakete. Ang Germany is one of our hotspot po pagdating po sa mga illegal drugs, specifically ecstasy. Dito po talaga sa Germany. So Tanggapin ang naturang package na nakapangalan kay Joyce Ann Jorge San Antonio. Ayon sa PDEA Cordillera, ito ang unang pagkakataon na nakalambat sila ng nasabing illegal na droga. Yung mga droga na nakuha natin dito ay ecstasy, party drug. Kaya nga titignan natin, magkakaroon kami ng intelligence assessment. Bakit dito sa Baguio na kung kailan pandemic, may mga party drugs na dumarating na ganito. Maari na taktika nila ito para ma-divert yung attention ng law enforcement sa National Capital Region at baka balak nilang gawing distribution hub yung Baguio City. Tiniyak naman ng PDEA na babantayan nila itong maigi para hindi ito maging talamak sa lungsod. Kung sino man
ang nagpaplano at nagbabalak na gawing distribution hub ang Baguio City ng mga droga na galing sa ibang region, huwag ninyong gagawin. May paglalagyan kayo dito sa amin. Magsasagawa pa ang mga otoridad ng malalimang investigasyon para matukoy kung sino ang nasa likod nito. Balitang Abra naman tayo, binibilisan na ang kanilang vaccination campaign. Narito ang balita. Puspusan ang pagbabakuna sa lalawigan ng Abra. Kanina, aabot sa 200 at 9 na sundalo na kabilang sa 24th Infantry Battalion at CAFGU na nakabase sa Lagangilang Abra ang nabakunahan ng first dose ng AstraZeneca. Una rito, 1,221 pulis ang nabakunahan din ng first dose ng AstraZeneca sa Camp Juan Villamor. Ang nasabing bakuna ay donasyon ng United Kingdom. Ang pagbabakuna ng pangalawang dose ay isasagawa sa September 27, 2021. Sa bayan ng San Quintin, Abra, 430 senior citizen ang nabakunahan. Sa Lagayan, Abra, tuloy-tuloy pa rin ang pamimigay ng food packs sa mga barangay na naka-lockdown dahil sa COVID-19. 400 pamilya sa poblasyon, samantalang 114 naman ang nabigyan ng food packs sa Sitio Baybayatin, Coliago. Naisagawa ito sa pangunguna ng DSWD at pamahalaang lokal ng Lagayan. Base sa Advisory Number 006 Series of 2021 ng Pamahalaang Panlalawigan ng Abra, iginiit ni Governor Joy Bernos na tanging mga authorized persons outside residents mula sa ECQ, MECQ at GCQ areas na may official business at may importanteng transaksyon ang papayagang makapasok sa Abra. Inaabisuhan din sila na dapat ay magpakita ng RT-PCR test result na valid ng 3 araw at aprobadong SPAS travel registration. Ang paghihigpit ay hakbang para mapigilan ang pagdami ng kaso at pagpasok ng mas nakahahawang Delta variant. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience and disinfecting protocols. We assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry